Okay mga kajam, mga lodi, ito na naman ang isang vlog from Jam 13 Vlogs. So, ito, bale may item tayo dito ngayon. Kaka-receive ko lang sa kanya kanina lang. Ito yung siguro at sana ang solusyon dun sa bad audio natin sa pag-vlog. Minsan sabog, minsan malakas yung wind noise sa mga videos. So, nag-advise sa akin nito ang nag-advise sa akin nito is si Idol Motorero. So, shout out Idol Motorero. And ito, nabili ko to kay Ivan Kendrick Mia sa Facebook Marketplace lang. So, ayun. So, quick unboxing lang muna tayo. Then, mamaya i-open natin siya or itatry natin siya sa kung gagana sa SJ6 ko. SJ6 Legend. So, buksan na natin. Okay, so makikita natin well packed siya. Yun, may foam pa siya dito sa taas ng packaging niya ng box. And ito, user guide. Meron siyang user guide. Purple Panda. So merong iPhone mic setup, Android, parts and guide, iPad, yun. GoPro, meron. DSLR, pwede rin siya. Mga troubleshooting. Pag nagkaroon ng issues yung mic natin. Actually, nakikita ko dito is pang GoPro mic setup siya. Pero yun nga, yung action cam ko kasi is a SJ cam. SJ cam yung action cam natin, and di ko sure kung gagana siya. So, suntok sa buwan, wala rin ako nakuhang update dun sa SJ Cam group so far kung compatible siya. So, tatry na lang natin. Bahala na. Ayun. So, tabi na natin yan. So, returns, compatibility issues, or another problem, may email support. Tapos, thank you card. We're a super small company and reviews mean a lot to us. If you could please spare just 1 minute to leave us a review, we'd really appreciate it. Thank you card. Tapos, ito yung another thank you card ba to? Thanks for joining the Purple Panda family. We would like to give you a free gift for being our customer. Claim it using the link below. Asan yung link? Ito. Sorry. purplepandashop.com/gift. Alright. Check natin yung mamaya. So, ito na. So, yung box niya talaga may foam sa taas tsaka sa baba. Sana sa gilid din, no? Pero, okay na yan. Okay na siguro yan. Para lang hindi maalog naman yun, eh. So, eto na. Woohoo! Tingnan natin. So, good thing may pouch siya para hindi nawawala yung mga maliliit na parts. So, try natin. Labas natin siya.
Item number 1. Ayos, naka bubble wrap pa siya. So this is the mic, and may foam siya na maliit. Ito yung mic, may clip na rin siya para pwede natin i-clip sa helmet pag kailangan. Mukhang matibay naman. And mahaba yung wire ng mic. Mga 1.5 meters yata to. So may reminder dito, for smartphones and tablets, unplug before listening. Tapos plug firmly until you hear a click. So yun yung click pagka pinasok natin to sa, or kinabit natin. And then after nyan, ito yung sana gumana. Yung SJ6 kasi ganito yung kabitan ng mic, yung socket niya. So pero dito naman kasi may adapter siyang kasama. Ito yung adapter na kasama niya. So I think ito lang siya, kakabit siya dyan. Yun, may click. Tapos ito yung kakabit natin sa SJ. Yun yung adapter. Then what else? Extension. May extension siyang kasama, just in case na siguro pang ano to, pwede to gamitin pag nag-interview, mga ganon. Pag nag-interview, kailangan mahaba, malayo sa camera, yung pwede itong extension na to. Pwede. And then ito yung tinatawag nila tong dead cat. Ito yung balahibong pusa. Ayun. Bumili rin ako ng ganito for my SJ6 mic. Kaso nga lang ganun pa rin eh. At tapos ano pa? Oh, another adapter. Yan. Another adapter siya. Tapos another mic clip. So just in case masira yung clip na nandito. Saan na yun? Ito. Just in case na masira, may extra. So good job tayo dito. Purple Panda. Maganda to. Okay na okay. And yun na. Wala nang laman. So kulang na lang testing natin, no? Testing na natin to. Labas tayo maya and ayun. Sa gusto pa lang order ng Purple Panda, actually sa Facebook marketplace ko siya nakuha or nabili kasi ang mahal dun sa Lazada, mga 3.5 aabutin. Ito inabot lang ng 2.450. Tapos pinalalamove ko na lang, so nag-add ako ng 200 at mga 200 plus, so naging 2.7 yung lahat ng binayaran ko kanina. Pero worth it naman kumpara sa magbayad ako ng 3.5, di ba? So yun lang muna, and testingin na natin.